So, February 6, 2020, almost 1 a.m. na. And hindi ako makatulog, and I think this is the perfect time to really share my biggest secret ng buhay ko. And at the same time, ito rin yung mga consider ko na biggest learning ko. Ngayong nabubuhay ako. Okay? So, ano nga ba to? So, hindi ko alam kung paano siya i-start. Pero, gusto ko talaga to i-share. Number one is, para sa akin para sa akin din personally. Na almost na let go ko na naman, na let go ko. Pero sometimes naapektuhan pa rin ako nung nangyari sa akin na yun, way back 2018. And, siguro this is me trusting na, and this is me na trusting kay Lord na lahat ng nangyayari may reason. And I believe yung reason na yun is galing sa Kanya. Na yung plan niya para sa akin is bigger than kung ano man yung nangyari sa akin way back 2018. And pangatlo is gusto ko siyang i-share itong story to kasi alam ko maraming matutulungan at the same time maraming matututo dito sa story ko na to. Ayun nga, di ba, na the biggest, parang the greatest learning. Parang ano ba? Yung the best teacher daw is yung experience ng ibang tao. Okay? So, kung ano na yung nangyari sa akin, somehow, makakatulong ito sa inyo moving forward sa buhay nyo. Okay? So, game. So, start ko siya nung after grad ko na nag-work ako sa Mitsubishi as sales agent. And alam naman natin na pag sa sales agent, lalo na sa car industry, is mabilis and malaki yung pera. And during my time dun sa Mitsubishi around 2016 to 2018, is nagkaroon ako ng malaking ipon. Actually, nagkaroon ako ng ipon around siguro mga 1.1 to 1.3. Around ganun yung pera ko. Ayun yung naipon ko. Kasi nga, wala naman ako ganong responsibilities. Ang binabayaran ko lang is yung kotse ko. And nagtayo rin ako ng somehow na small business ko dito kasi small business ko malapit sa bahay yung PisoNet. So, ayun yung naipundar ko habang nasa Mitsu ako. So, yun. Ang naging buhay ko around Mitsu life is around revolving around money matters. So, parang Diyos ko yung pera. Na wala akong ibang inisip kundi kumita ng pera, kumita ng pera, kumita ng pera. Then, one time, parang naisip ko na mas palakihin pa yung pera ko. Parang sobrang greedy ko around money matters. Then, sabi ko, may pera naman ako sa bangko. Saan ko kaya pwedeng ilagay ito na kumikita? Then, I'll look to some investments and may napag-share nga sa akin ng investment. And itong investment na to cut the story short, is yun nga, sarang may ma-receive ka on a monthly basis, sure guaranteed amount, and bibigay ka ng post-dated check. So, ganun nung nangyari sa akin. And way back 2018 na nangyari is first 3 checks is nag-good naman. Then, parang yung 4, 5, 6 checks is nag-bounce na yung mga check na hawak ko. So, yun. Ang experience ko is na-scam ako ng almost 1.3 to 1.5 million. And hindi lang siya nangyari once. Parang twice pa ako na-scam. Kasi sobrang greedy ko around money. Sobrang gusto kong yumaman. Parang yun lang yung goal ko. Gusto ko yumaman. And that time, wala kong ibang inisip kundi pera lang. Kundi pera, yumaman, mag-invest. And ang mali ko doon is hindi ko alam kung saan ako nag-invest. So, nung una mahirap kasi wala akong mapagsabihan. Even my family, hindi alam kasi sure ako mapagalitan ako ng nanay tsaka tatay ko. And syempre yung kapatid ko. Tapos mga relatives ko sure magkagalit din. So, yun, wala akong mapagsabihan. Almost 3 to 5 months dala-dala ko siya. Almost, parang naisip ko pa nga mag-suicide nun kasi sabi ko, shit, wala na akong yung pinag-ipunan ko ng pagkatagal-tagal na wala. And yun, 3 to 5 months process siya na bakit ganon, bakit siya nangyari. And yun na yung time na parang nag-question ako kay Lord. No, Lord, bakit
ganito yung nangyari sa akin. Lord, bakit pinabayaan mo lang yung pera ko? Lord, bakit sa dinami-dami ng tao? Bakit ako pa? And siguro yun na rin yun yung reason ni Lord. Actually, yun yung reason kung bakit ako nakabalik sa Kanya. Kasi sinisi ko siya, kasi nagtanong ako. And hindi ko namamalayan na unti-unti pala ako nakabalik sa Kanya. Unti-unti ako ulit na palapit sa Kanya kasi wala akong ibang sasandalan eh. Hindi ko masabi sa girlfriend ko, hindi ko masabi sa family ko, at parid ko, mama, papa ko. Sa Kanya na lang ako nagdodwell, sa Kanya na lang ako nagreklamo, sa Kanya na lang ako lumalapit. And that time, yun yung reason na nakabalik ako sa Kanya. Actually, it's a blessing in disguise na masasabi ko ngayon. Kasi dahil dun sa experience na yun, sobrang laki ng switch or laki ng inikot ng buhay ko. Kasi that from Wilmer na sobrang pera, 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 pera. Ngayon, mas nakita ko yung real meaning ng buhay. Mas nakita ko yung totoong, alam ko na God is, nag-i-exist talaga si Lord. Kasi, siya yung gumawa na ito sa akin eh. And alam ko na plan niya to, planado lahat to, na parang sabi niya, nak, tama na yung pera mo. Kuhain ko muna yung pera mo para bumalik ka ulit sa akin and magawa ko sa iyo yung plano ko. And yun nga, blessing in disguise siya talaga. Na dahil doon, sa experience na yon, natauhan ako. Na dito pala sa mundo, yes, importante yung pera. Actually, importante yung pera. Pero, hindi dapat sasandalan yung pera. Na si Lord talaga yung dapat sandalan. Pero to be honest, hindi pa ako fully na nakasandal talaga 100% kay Lord. Na ayun yung process ko eh. Ayun yung process ko today na really mag-rely lang lahat sa Kanya. Pero yun yung isang naging way na ginawa ni Lord sa akin para bumalik ako sa Kanya. And then, na-realize ko din na dapat kung if you really want to become successful, do it on the right thing. Do it in a good thing. Na hindi good thing na alam ng tao, na alam mong good thing siya para kay Lord, kumbaga. Yung good thing na kay Lord na ka-base, hindi sa understanding ng tao. So, and ang nangyari is, na-scam ako. Tapos, alam mo, yung parang isang proud ako sa sarili ko kasi yun ang nangyari, na-scam. And parang dalawang mindset yung pwede ko maisip. Una, bawiin ulit yung pera. Mag-work ulit mag-work ulit. Pero I choose to mag-resign nag-resign ako sa Mitsubishi and magpunta ako sa financial industry kung nasan ako ngayon. Parang yun yung proud ako sa sarili ko. Kung yung time na kailangan ko yung pera is nag-resign pa ako doon. Tapos pumunta ako sa isang industry na hindi ko alam kung ano yung mangyayari sa akin. Hindi ako sure kung ano yung pwede mangyari. To be honest, hindi pa naman ganun kalakihan yung income ko dito sa financial industry versus sa Mitsubishi. So, si Lord na yung may gawa nun eh. Parang sabi na, nak, dito ka na magstay. Dito yung gusto ko para sa'yo. Dito ko nakikita mas may big plan ako para sa'yo sa financial industry. So, I pushed through. And today, happy ako kung nasan ako right now. Still, gustong kumita ng pera, pero on a mas magandang paraan, mas better way, or mas fulfilling and mas purposeful. And I know doing this is alam ko na serve ko si Lord while doing this business. And siguro yung take ko, ang learnings na pwede kong i-share is, number 1 is huwag masyadong greedy around money. Number 2, if you really want to become successful, do it gawin mo to ng tama. Gawin mo to ng parehas. Gawin mo ng fair. And number 3, mag-rely lang kay Lord lahat-lahat. And pagkatiwalaan mo lang siya kung ano yung plano niya sa'yo. And if you really want to invest,
dapat mag-invest ka dun sa mga bagay na alam mo. And, yun. Sobrang hirap niya. Sobrang hirap na ma-scam ng ganun. Pero, this is me sharing this para ah meron akong ma-share or meron akong pwedeng learnings na ma-share sa inyo. Tapos, ito yung ano ko eh. Ito din yung way ko na, yes, na-scam ako. This is my L. This is my lose. Pero, dahil doon sa nangyari na yon is, nanalo pa rin ako on the end. Kasi alam ko, ito yung plano sa akin ni Lord. Ito yung gusto ni Lord para sa akin. And naniniwala ako na whatever it is I have, Lord has a big plan para sa akin. Okay, so, siguro, yun na lang. Yun na for today. Na happy ako to share this to you guys kasi alam ko may natutunan kayo. And siguro ang biggest learning talaga dito is trust God. Trust God na kahit anong mangyari, He is in control. So yun lang for now, guys. Happy ako to share this. Parang tagal ko bago ma-share ito since 2018. So sana mama, papa, ate, wag po kayong magalit sa akin. Yung mga tita ko, I'm good. And yung 1.8 million na yun is just yes, malaking bagay siya para sa akin. Malaking pera yun. Malaki sana yung magagawa nun. Pero I know na plano to ni Lord para sa akin. And may malaking plano pa siya para sa akin. So yun lang for now. Good night, guys.